Facebook, ka Twitter, ka Instagram, ka Snapchat, ka TikTok, ka YouTube, at syempre, mga Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! At ngayon ay Lunes, Martes. Okay, Martes na. Third week na ng ating The Almusal Club. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tumutok lang at manood ngayong araw. Dahil for sure, marami tayong mga kasamang manonood ngayong araw. Okay, so ayan. Ating si Mr. Ray Mamaril Zacaria, sabi niya, halo. Talaga naman lagi nakatutok yan. Kaya guys, Madrid Nation at sa inyong mga kamata, i-heart nyo lang at i-wow ang ating post for today. Okay, so binabati ko ang aking Mama, Papa, Isel, Angel, and Ruben. Halo, I miss you all so much and maraming salamat Mama, Papa, and sa lahat ng family ko na talagang nanonood dito. And ayan, sabi naman ni Mr. Ray, may ma-view po ba ito sa YouTube? Opo, ma-view lahat ng episode sa The Almusal Club sa lahat sa YouTube simula episode 1 hanggang ngayon episode 12. Okay, so ayan, nag-comment na ang aking Mama. Okay, sabi naman ni Mr. J. Estrada, halo, good afternoon. Sabi ulit ni Mr. Ray, oy, si Dante, kumusta? Sabi ni Mama, halo, Mama, thank you, nanood ka ngayon. At sabi naman ng ating Madrid, halo, Madrid Nation, halo dyan sa ating mga kababayan sa Pangasinan, Cebu at Davao. Hello, maraming salamat din sa panonood. At syempre, ang ating pinakagwapong very own Sir Ian Madrid. Halo, Sir Ian! At andyan si Sir Jonathan ngayon sa Pangasinan. Miss Loida and Miss John Bona. Halo! And ayan, so ngayon, ang ating guest is ang ating tagline for today ay araw ay gawing bright, stress ay gawing light. So, ang ibig sabihin yan, ito kasi, itong guest natin, nakasama ko siya before sa prod. So, nakasama ko siya sa meetings, nakasama ko siya sa noong unang dati nagtitrain ako, nakasama ko siya. So, lahat na lang, every meetings, lagi siya nagpapatawa. So, tatanungin natin sa ano ba yung nagdadrive sa kanya para maging positive all throughout dito sa workplace, dito sa environment niya. Okay, so, yun nga, sabi ko nga dun sa ating poster na sa work ay brainy, pagdating sa friends, hatid ay comedy. So, ibig sabihin yan, isa siya dito sa Madrid, sa pinakamagaling na employees dito. Although, lahat naman ng employees dito sa Madrid competitive and flexible. So, isa siya sa mga yon. Okay. So, ngayon naman, ayan, nag-comment ulit si mama ko. We miss you too. Yeah, I miss you all so much. At si Mr. Ray, DJ Pabati nakatutok rin. FCV Jai ng Kamanava area. Halo! Maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok. Kaya nakatutok lang kayo dito sa The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Kaya naman, ano bang hinihintay natin? Wow, 7 minutes na akong nagdadaldal. Okay, so ipapakilala na natin ang ating guest for today. So, i-describe ba kita? Okay, so ano siya? Lalaki. May sense of humor, may wit, nakakatawa, and mabait, siguro. Hindi ko alam. Okay, so, eto na, papakilala na natin siya. At binabati ko rin pala lahat ng mga nandyan sa Kapidad na kumakain. Galingan yung kumain. Tuesday pa lang. At tipid-tipid tayo. Ganyan. And, ayun. Maraming salamat sa mga tumututok ngayong araw. Okay, papakilala ko ng ating guest. Walang iba, kundi si Mr. Jimuel Mislang. Halo! Yes, halo po, mga Madrid Nation. Bumati ka. Halo. Yan. Sabi nila, mapatawa ko sa mga friend ko. Bakit parang madilim siya dyan? Bumati ka na. Mama mo, papa mo. Sige pala, umpisa ko muna pagbati sa mga kaibigan ko dyan na nagpaload daw para mapaload na ako. Samahan ko talaga. Sige. Pinanood ako yung mga mapaload lang nila ako. I love you guys. And sa mga Mislang family, sa mga lahat na may family, pinabati ko po kayo. Kung kumakain sa Kapidad, kumain po kayo mabuti, huwag kayong mawala ng gana sa akin.
Maraming salamat po. Bakit pag nakita ka ba nila, mawawalan sila ng gana? Depende din sa ulam. Sana lahat sila naka-chicken. Naka-chicken. Bakit? Okay, sabi naman ni Miss Kylene Gavieres, halo Madrid Nation! Halo! And Mr. Ray, sabi, Agi! Si Idol Jemuel. Nag-iba na yung pangalan mo. Jemuel pala. Sabi, shout out, hindi ko yun nabasa. Shout out naman po dito sa Barangay Teresa, San Carlos City, Pangasinan. Halo! Malapit na kayo dyan sa maraming salamat, nanonood kayo at mag-ingat kayo dyan dahil medyo maulan dyan sa Pangasinan. Okay, so ngayon, syempre, ang topic natin pero bago ang lahat, bago tayo mag-proceed sa ating topic, syempre, kamustahin muna natin siya. So, ayun, kamusta ka ngayong araw at paano mo nakilala ang Madrid? Nung una kasi, nung nag-aaral pa ako, nung nasa education pa ako, una napakilala na sa akin ng pinsan ko, si Mr. Senense. Batiin mo siya. Ay, insan, one of the greatest employee ng Madrid. Introduce niya sa akin yung tungkol sa Madrid, and actually, nagustuhan ko na rin siya noon that time na napakilala niya sa akin yung company. Kaso, busy kasi sa pag-aaral. So, yun, hindi ko muna siya, hindi pa ako nakakapag-apply noon. Pero at least meron na akong background sa company. Pero, yun nga, inuuna ko muna yung pag-aaral ko. Pero at this point kasi, medyo nagkaroon kasi tayo ng problema. Kaya yun, medyo tumigil muna tayo and then yun, pumasok tayo sa Madrid. Pero, look at me now. Wow. Ano bago mo at me now? Medyo madilim ngayon kasi, okay lang. Oo. Hindi kami prepared sa'yo, sorry. Joke lang. Okay, sabi naman ni Mr. Ray, sabi niya, Fafa Jim. Siya pala si Fafa Jim. Okay, so, bakla ka, ganun. Batiin mo siya, si Ray. Hello po, Mr. Ray, magandang tanghali po. Kailan po tayo magkakape? Ay, my God. May pakape. So, ito babatiin ko rin muna si Tita Beth Santillan. Happy birthday. At kay Mr. DM Jorico. Sabi niya, okay, kaya mo yan, Mr. DM. Alam mo na yan. Okay, so, binabati ko rin ang mga gwapo kong kaibigan dyan, nanonood sa Kapidad. Kelvin Lopez, Rupert Matel, Engineer Gerald Resuelio, and Casey Salinas. Halo! And syempre, mamaya na tong mga to. Set of greetings. Okay, so ngayon is hahatid ko rin muna ang ating weather updates. Magbabalik ang The Almusal Club. Narito ang update ngayong araw, August 6, 2019, na ayon sa tropical storm na Hana na may international name na Likima. Sa kasalukuyan, huling natamaan ito sa layong 815 kilometers east ng Kalayan na may taglay pa rin ng hangin na 85 kilometers per hour. Malapit sa sentro nito at pagbugso ng hangin na umaabot sa 105 kilometers per hour. Maintain po ang strength nito at almost stationary, halos walang pagbabago sa lokasyon nito. At yung isa pang binabantayang tropical depression na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay mananatiling mababa ang tsansa na pumasok ito, as well as yung low pressure area na nasa labas din ng Philippine Area of Responsibility. Wala rin significant effect sa bansa at di inaasahang maging bagyo within the next days. Pero patuloy pa rin umiiral yung habagat kung saan hinahatak nito si Tropical Storm Hana na magdadala pa rin ng kaulapan dito sa western section ng Luzon. Southern Luzon at Western Visayas naman ay makakaranas ng monsoon rains, moderate to at times heavy na pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, posibleng makaranas ng kaulapan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dito sa Metro Manila, posibleng ngayong umaga ay magkaroon ng kaunting araw at pagdating ng tanghali hanggang gabi ay posibleng makaranas ng pag-ulan. Temperatura sa Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius at dyan naman sa Pangasinan, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Central Visayas at Davao naman makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na mga kalangitan at kung uulan man ay posibleng sa hapon yung mga panandalian at biglaang buhos ng ulan lamang. Temperatura sa Metro Cebu 24 to 30 degrees Celsius at temperatura sa Metro Davao 26 to 30 degrees Celsius.
At nagbabalik ang The Almasal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Kaya maraming salamat. Ayan, maraming nang nanonood. Joke lang. Guni-guni ko lang pala yun. Sabi naman ni... May pahabol na pabati dyan. Ni Mama. Halo-halo! Sabi ni Mama. Mahina mic yata ni Fafa Jim. Mama, bakit may Fafa? Pa-shout out naman kami dito ni Isel Angel. Oh, shout out mo daw sila. Sabi Yes, ni po. Mama. Shoutout po kay Tita Lonaril at kay Isel at kay Baby Angel na napakakit na baby. Nanonood yun, yung pamangkin ko, nanonood siya ngayon. Sige, say hi kay Tito Jim. Okay. So, ngayon naman, okay, proceed na tayo sa ating topic. Nagulat ako. Okay, so, ngayon naman, kilala kita sa... Nakilala kita sa pagpapatawa mo dyan. Every time na may meeting tayo, every time na may meeting tayo, lagi ka napapatawa. Kahit naman na hindi meeting, every time na yon, alam mo Ano na. gusto mo mag-iyakan tayo dyan? Sige. Sa camera niya. Wait lang, hindi pa ako tapos. Tapos, na wala tuloy. So, yun, kilala nga kita na ganon. So, ano ba ang reason bakit always kang positive? Bakit always ka nagpapatawa? Ganon. Ano bang reason mo? Bakit mo dinadala yung ganyang energy dito sa workplace mo? Sa akin kasi, simple lang din naman. Ayoko kasing simulan yung araw na porket pagod ka na nang natulog, gigising ka pang nakasibangot. Paano yun? Iinom ka ng kape, nakasibangot. Siyempre, mapapasok yung labi mo, di ba? Dapat nakangiti ka para nakatas yung labi mo, hindi mapapasok. Ano nakataas ang labi? Pang matalino kasi na joke, ganito ka yun kasi... Ay, so hindi kami matalino. Wait lang, pang matalino daw na joke, so hindi kami matalino. Mukha namang si Miss Kim lang. Hindi, charot lang. Ay, grabe. Hindi, ganun kasi... Sabi nga nila, mamatay ka nang nakangiti, wag lang nakasibangot. Kasi ganito yan. Siyempre, habang buhay ka pa, dapat malakas ka, dapat magpapasalamat ka kasi nagising ka pa, yan, nakakapag-toothbrush ka pa, nakagising ka pa, nakapagligpit ka pa ng mga kumot mo, dapat masaya ka sa bawat araw na tumatayo ka. Dapat i-share mo yun sa ibang tao para at least kahit na may problema sila, nakikita mo sila na positive dahil sa'yo, napasaya mo sila, nakakalimutan nila yung problema mo, kahit na ikaw mas malaki yung problema mo kaysa sa kanila, na bibigyan mo sila ng encourage na mas magtrabaho na mas maganda sa kanilang daily works, ganyan. So, to cut it short muna, speaking of dapat idadala mo ang pagiging masaya, for sure, masayang kumakain ng mga nandyan daw sa Kapidad area sa Pangasinan. Ayan, pabati daw sila, halo, bukas na pala yung Kapidad dyan. Okay, so, i-enjoy nyo ang inyong pagkain ng lunch. Okay, so ngayon, nasabi naman ni Mr. Jim na dapat, kahit na may pinagdadaanan kang problema, dapat naipapasa mo yung positive energy sa ibang tao na kahit hindi sa'yo, nakikita Wag lang yung mo baho silang- ng katawan, ha? Wag lang yung baho ng katawan yung pasa mo sa Grabe kanila. ka, Dapat grabe ka. positivity lang. So, dapat, ayun, nasa na tayo. Tapos dapat ipapasa mo sa kanila. So, Oo sabi mo, naman. yun nga, medyo may nasabi ka malaking problema. So, may pinagdadaanan ka ngayon. Oo, kasi maulan. Mahirap pumasok ng maulan. Kasi, alam mo Wala yun. pa yung payong mo. Sino may kasalanan na wala yung payong mo Sorry, dun? sorry. Okay lang. Yun nga, muna natin pag-usama mamaya. Ano yung topic natin? Balik muna tayo doon. Topic naman yun. Kailan pa ba pag-usapan yun? Tinanong ko lang, syempre, follow-up question. Oh. So, ayan. Ayan, para nababasa mo rin yung mga comments natin. Ayan, thank you, Miss Kim. Pinayos niya ang ating setup ng, ayan, Ay, batiin ko pala yung mga timbahe dyan. Tapos mga baka magtampo sila sa akin. At konting buhat lang po ng bangko dyan sa Kapitad para makakain po kayo mabuti. Bakit ganon? Baka may mga ulang upuan kasi dyan konting buhat lang ng bangko para may upuan kayo dyan. Anong bangko? Charot. Okay, so, ayun. So, paano ba na-manage yan yung pagiging positive? May pinagmanahan ka ba? Siguro meron din kasi sa mga Sa pinsan family ko. mo, Yes, kita ko talagang naman sa mga pinsan happy-go-lucky ko. kayo? Actually, okay. parang mga siraulo, ganun. Hindi naman. Pero Parang. komedyante Tanggalin mo lang. yung parang. Sige, ganun na rin. Okay. So, komedyante ka. Sige nga, patawanin mo kami ni Miss Kim ngayon kung talagang komedyante ka. Miski, ang ganda mo.
natin. O, di ba? Ganun lang. Okay, ano pa? Yun lang? Yun lang nadala mo ngayong araw. Dapat patawanin mo rin yung mga nanonood dyan sa Kapidad. O, bigyan mo sila ng joke. Yung makikita lang nila ako dito sa live, malaking patawa na to eh. Dapat gana na silang kumain. Batiin mo naman yung pamilya mo dyan, o. Yung mga family dyan, si Narcisa, Narcisa. sila Tatang, and sila nanonood. kay Sander, kay Christian, kay Mami Grace, kay sa napakaganda naming TL, si Miss Andrea Mamaril, and then si Louie, sila Pop, sila engineer, si Master Legit, si Master Master Drunking Legit. Master, at si Master of All Time, Sino yun? si Jen Eustacio, yan. Ayan. O, manood lang kayo, Sabi pala sa'yo ni Carlo Aguilar. Si Arjun. Ay, oo nga pala, muntik ko na Fugi ni makalimutan Papa Jim. si Daje, si Mr. Carl Arjun. Si mahilig sa Fast and Furious yan, bahala sa buhay niya. Bakit naman? Okay, sabi naman ni Mr. Joshua Layakan, ito ano na to? Commenter na to dito sa Diablo Hindi ko na kasi sila may isa-isa, Hi, dami-dami DJ, kong kaibigan sabi niya. dyan. Ha? Wait lang kasi nagsasalita ako, Jimwen. Nai-interrupt ako Okay, so, nawala na tuloy ako. Ayan, si Mr. Joshua Layakan. Halo. Thank you so much sa panonood. Manood lang kayo. Sino yung nag-angry? Oh my God, may galit? May galit siya yung guest. Sa mga gustong mag-guest dito, PM nyo lang ako at ibubook na natin yan. Ako, for sure, marami kayong isi-share sa akin. Kaya, sa mga gustong mag-guest, hindi ko na kayo may isa dahil hindi ko naman kayo kilala lahat, lapitan nyo na lang ako at mag-message na lang kayo na willing kayong mag-guest dito, diba? Self-proclaim. Sabi naman ni Mr. Jerome D. Balanag, Fafa Jim. Bakit Fafa Jim? Yung pangalan mo sa Facebook. Ang sarap kasi pakinggan, Papa. Parang, ang Parang bakla. Ayun, binabati ko yung si Mr. Jerome Di Balanag, ang classmate ko yun nung high school. Sabi Babes naman yan. ni Carlo Aguilar, sabi niya, tara, nood na tayo, Fafa Jim, Fast and Furious. Date kayo, bromance. Hindi pwede mulat, isa lang payong natin na wala yung isa. Sorry na, baka naman bumalik, di ba? Lahat naman siguro may rason bakit nawawala. And now, okay, ngayon, tanong ko naman, na-try mo na bang since ganyan yung ugali mo, na positive palagi, ganyan, na-try mo na bang maharap sa isang mga issues regarding siguro sa school before nung nag-aaral ka pa lang or dito sa work, meron ka na bang naharap na issue? Magbigay ka siguro kahit isa or okay lang kahit hindi ka magbigay. So, paano mo yun na-handle? Ano yun? Tinawanan mo lang din, ganon? Isa sa mga issue siguro nung high school ako. Sige. Kasi yan nanonood yung mga kaklase ko, alam nila. Isa ako sa tinik ng school. Kumbaga isa ako sa mga parang Ano yun? Isda sila, ganon? hindi, parang aquarium. Ako yung sa dulo lang kung mga ganun. Hindi. Tapos? Isa ako sa kumbaga, Miss Lang, you're the pinakamakulit, parang ganun. Halata naman Kasi kahit dito ini-interrupt mo kami. Sige, go. Ganun ba yun? Hindi yun nga sa high school nga ako, kasi alam mo yun, sa high school kilala kang pinakamagulo, basabulero, parang ganun. Pero sa ibang tao naman, kilala naman nila ako na ganyan, may alam sa lahat, hindi naman sa konting buhat lang ng bangko. Kasi may pinag-aralan din naman tayo. Pero I keep that to myself. Hindi naman ako masyadong nagyayabang, pero parang gano'n na rin. Ano ba yan? Ayusin mo. Basta yun nga, nag-aaral ako mabuti kahit na may issue na ganyan. Si Miss Lang, pinakamagulo yan, pinakamadaldal sa Ano klase. yung basagulero ka before? O kapag nawawalan ako ng pagkain. Hindi, charot lang. Basta pag ganun nga. Alam mo na, pag mga lalaki, pag nakakita ng Dali. nakakita ng mga kaaway, syempre, pag nagkatingin na lang nagkaganunan lang, akala nila. Away na. Pero hindi naman talaga. Okay. Sabi naman ni Mr. Carlo, sabi niya, I nominate Joshua Rosario Layakan para sa next guest. Oo, nakabook na siya, pero wala pang date. Pero nasa list na siya ng susunod na guest. Kasi, may nagsabi na rin sa akin na i-guest ko daw si Joshua. Okay. So, ngayon naman, babatingin ko rin pala ulit si Mr. DM Jorico. Galingan mo dyan, Sir DM. Alam ko kayang-kaya mo yan. At syempre, si Mr. Jeff Villasenor. Hello! Maraming salamat sa panonood. Thank you so much. Okay. So, yun nga nasabi mo. Paano mo na-handle
yun, yung ganong klaseng ano. Wala, hindi ko lang sila pinapansin. Minsan nga, mas gusto ko pa nga na nagiging kaibigan ko yung mga kaaway ko kasi sila yung mas tapat. Kaysa yung mga laging dumidikit sa'yo, parang best friend mo na sila, pero hindi mo alam, nakatalikod ka. Maraming ganun, no? Ang dami. Ang dami nagkalat. Marami ba nagkalat? So, aside ba dyan sa ganyang personality mo, given na yun na makulit ka, na comedian ka when it comes to your friends, so ano pa ba yung mga bagay na, aside from dun yung traits mo na hindi namin alam, hindi nila alam, na pwede mong i-share sa amin ngayon? Siguro yun, no, yung mahiga ko sa K-drama, ganyan, sa K-pop. Seryoso? Na ganyan, tapos... Pati mo si Sergio. Sergio. Good afternoon po, Sergio. Annyeonghaseyo. Tapos, mahilig din ako sa pagiging gamer, pero medyo bawas-bawas natin kasi nga may work. And then, mahilig ako sa, basta mga drama, ganyan, na movies. So madrama ka palang tao. Sakto lang naman kasi ayoko nang iyakin. Downloading ako doon. Okay, so ngayon, last na tanong ko, kung napapasaya mo ang ibang tao, may nagpapasaya ba sa'yo? Actually, oo naman, meron. Actually, tuwang-tuwa nga ako eh. Kasi... Basta yun. Parang Basta... ano nga? Oo, meron naman, syempre. Okay, so kung may nagpapasaya sa'yo, paano mo naman napapasaya yung family mo? Pero bago mo yan sagutin, magbabalik muna ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. At ngayon na hihahatid ko muna ang ating mga balita sa araw na to. Okay, so as of 11:31 AM, ang ating PSEI index ay umabot sa 7,731 points, kung saan bumaba ng negative 158.93 or negative 2.01%, coming from the closing of the market yesterday na 7,890. Okay, pero syempre, alam ko namang babawi ang Pilipinas when it comes to a Philippine economy. So ngayon naman, inaasahang mas mababa pa rin ang manufacturing conditions dito sa Asia nang dahil sa additional US tariffs on Chinese imports. Okay, so samantala tumaas naman ng net income ng Ayala Land Incorporated sa 15.2 billion o 12% kumpara sa 7.8 billion last quarter. Samantala, bumaba naman ang net income ng Jollibee Foods Corporation sa 2.6 billion pesos. Okay, so ngayon, balitang international naman, nag-file ng resignation ang Chief Marketing Officer ng Victoria's Secret na si Edward Razek na magiging epektibo ngayong August. Nanatili sa L Brands Victoria's Secret si Razek simula noong 1980s. Okay, so kung ano man yung reason niya, basahin nyo na lang. Okay, so ngayon, ipapanukala ni US President Donald Trump ang middle of the road or drug pricing reform package sa patapos ng taong 2019. At sa balita ko, dahil yan para daw yan sa winning piece niya sa next 2021-2020. Okay, so ngayon naman, balitang technical naman tayo, inanunsyo ng Fossil na maaaring tumawag ang mga iPhone users gamit ang 5th generation Wear OS watch gaya ng Apple Watch. Samantala, magkakaroon na rin ng in-display fingerprint sensor ang ilalabas na iPhone sa taong 2021. Okay, so ginaya ata ng iPhone yung sa Vivo. Okay, so ngayon sa China naman, naglabas ng first 5G phone ang ZTE. Kinilalang ang ZTE ang unang naglabas ng 5G handset na Axon 10 212 Pro 5G. Basahin nyo na lang yan na may 6.47-inch 1080 pixels AMOLED display. At balitang movies tayo, umabot na sa $181 million worldwide ang gross ng
Fast and Furious Hubs and Show. Kaya sa mga hindi pa nakakapanood, panoorin nyo na yan para naman makapag-chillax kayo. Okay, so nag-start yan nung unang araw hanggang nitong weekend. At ang Hello, Love, Goodbye naman dito sa Pilipinas ay umabot na sa 250 million box office hit sa loob ng 5 araw. Okay, so sa mga hindi pa nakapanood, panoorin nyo na yan. Okay. So, ngayon, sasagutin na ni Jim yung tanong ko kanina. So, aside from may nagpapasaya sa'yo, pero hindi mo sinabi kung sino, kung ano, kung hayop ba siya, charot. So, may nagpapasaya sa'yo, napapasaya mga ibang tao, paano mo naman napapasaya ang family mo? Siyempre pag tuwing umuwi ako, direkta akong pumunta kay mama. Bumibili ako ng paborito nilang pagkain. Anong paboritong pagkain ni mama mo? May sa kape at tinapay lang si mama, hindi kasi marunong yun. Pero pagdating sa bahay, mamamalengke kami, bibili kami ng pang gulay. And then yun nagluluto siya ng pakbet. Ang favorite ko minsan yung adobo, yun laging luto ni mama. Adobo. Yes, doon kami, pag nagsasama-sama kami doon, okay na yun sa akin. Adobong baboy, favorite ko yun. Adobong baboy. Okay, so, batiin mo si Miss Grace. So, hi pa, shoutout naman. Hanggang doon lang. Hi Yes, pa, shoutout naman. Ay, shoutout po kay Miss Grace. And magandang tanghali po sa inyo. Sabi naman ni Miss John Martinez Iligan, gusto ko yung na-mention yung kita na Hello, Love, Goodbye. Siguro napanood mo na yon, Miss Joanne. Kaya, gusto mo. Napanood ko na rin actually. So, ayun nga, panoorin nyo na lang. Masakit siya sa mata. Charot, masakit siya sa puso. Pero worth it naman yung binayad. Ayan, batiin mo si Sir Dio. Ay, shoutout po kay Tatang, kay Mr. Shoutout Dio. naman, sabi niya. Yes, one of mahal na mahal ko yan. Mahal na mahal ko rin yan. Ang Jose Rizal ng Madrid. Gusto ko yung adobong pakbet na yun, Mr. Arjun. Saan? Saan yung adobong pakbet? Pinakbet. Wala naman, di ko nakita. Ay, ayun. Sabi ni Miss Joanne, iniyakan ko yon actually. Ako hindi ako umiyak. Manhid na ako eh. Joke. Okay, so, ngayon, gusto mo na bang mag-fast talk? Pero meron akong inihanda sa'yo. Kasi sabi nga nila, brainy ka. So, naghanda ako ng konting maliliit na konti lang na dudugtungan mo lang siya. Tapos, ikaw bahala kung anong idudugtong mo. So, bale, meron kang hugot, tapos meron ka din nun. So, ang rules is, ang inihanda ko sa'yo is 8. 8 parang kasabihan na ginagawa-gawa ko lang. Tapos, pwede kang mag-skip. Pwede mong i-skip, pero twice lang yung pwede mong i-skip. Sige. Sa 8 na yon, 2 lang yung hindi mo sasagutin. So, bahala ka kung So, randomly ito. Okay, ready ka na ba? Actually, kahapon pa. Grabe. Gusto ko Kaya yan. hindi mahirap. Wait lang, baka may nag-comment pa. Ayan, nag-heart si Mr. Dio. Maraming salamat, Mr. Dio. Manood lang kayo dyan. So, ito na. Aside from hugot si Jim later, meron nga akong hinihandang segment sa kanya, dugtong. Okay, so ito na. Ready ka na? Parang hindi pa. Sige. Okay, so, okay ka lang dyan, Miss Kim? Sure. Okay, ito si Miss Kim natin, Hi, Miss Kim! Wala si Rupert. Nandyan siya sa kapedad. Okay, so, ready ka na? Sige. Hindi ko pa tinatanong. Ito na. Kung katapusan, mabilis ha. Kung katapusan na ng mundo, uumpisahan kong... Maligo. Siyempre, gusto ko mamatay ako ng fresh. Ayoko naman mamatay ako ng mabaho. Ang bilis talaga ng utak mo. Actually, ang nagsabi na mabilis utak mo si Sir Dio eh. Oh. Grabe naman si Tatang. Sabi, halo, happy lunch. Sabi ni Tita Clara. Okay, next. Tama raw mo magmahal, pero mas tama kapag... Hirap Pwede ba? pakiulit? Hindi, kaya. Tama raw ang magmahal, pero mas tama kapag... Umuwi ka ng tamang oras. Para hindi ka paluin ng mama mo. Ay, gusto ko yun. Okay, so ito na. Hindi raw pwedeng magmadali, kaya babagalan ko ang... Paglakad. Kasi maulan kahapon. Baka umuulan, baka madulas kayo ha. Relax sige. lang kayo sa paglalakad. Ito, okay. Relax lang kayo sa paglalakad. Hi, Idol Kim Burley Panes. Ako may pansin si Miss Kim. Si Mr. Jeff. Mr. Jeff! At saka sa mga nanonood sa atin,
mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel ni Miss Kimberly Pains. Okay? So, kailan ako makakasama sa vlog mo? Sabi niya. Kailan daw? Malapit na. Ayan, gusto ko yun! Okay, so ngayon, next. Hindi lang plastic ang tinatapon, dapat pati ang... Pwede ulit. Hindi lang plastic ang tinatapon, dapat pati ang... Nag-loading ka doon. Pwede Ayan ulit mo pa, na. isa pa. Ay, nako. Pwede namang mag-skip, pero Hindi twice. gusto kong sagutin eh. Ay, competitive. Hindi lang plastic ang tinatapon, dapat pati ang... Kaibigan. Ha? Kaibigan? Itatapos sa swimming pool, siyempre pag may party. Di ba? Pag lasing na, pag nagkatuwa na, itatapos mo sa swimming pool para magising. Gusto ko yun. Okay. Hindi raw... Asa na ba ako? Ito. Kung ang buhay... Wait lang. Pwede magtanong din. Ako Wait mo lang. ikaw. Wait lang. Kung ang buhay parang math problem, lugi ako sa... Sa pagkain. Huh? Bakit? Kasi mahirap i-multiply yung pagkain, hindi dumadami. Laging Gusto ko yun. subtraction. Kung pwede lang i-multiply yung binibili kong pagkain, yung isang... Oh. Yung tamang presyo lang, let's go. Okay. Kung may pakpak ang anghel, pati na rin ang... Balita. As always. Ay, gusto ko yon. Balita. Okay, pinaganda mo pa. Ngayon naman, kung ang buhay... Ay, mali. Ang pag-ibig ay parang sipon kasi... Pwede yung pakiulit. May kumakain sa kabidad, pwede yung pakiulit. ang pag-ibig ay parang sipon kasi wala tapos na sila kumain. Bigla-bigla na lang skip? Wow, skip. Okay, last. Wow, ang galing. 7 points. Amazing. 7 ba? 6. 6. Walang taong tamad kung masipag ka lang. Mamburaot. Anong mamburaot? Di ba minsan tamad kang bumili ng pagkain? Tumabi ka lang sa mga kaibigan mo, mabubusog ka na. Hindi ko na-guess. Hindi benta sa akin yun. Hindi ba benta? Wala. Sige. Okay, so ngayon, dito pala camera. Okay, mag-chillax muna tayo at magbabalik ang The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. At ayan, nagbabalik ang Real Masal Club. Okay, so ngayon na bago mag-fast talk si Jim, tapos bago siya magsabi ng last advice para sa ating mga kabataan dyan na prone sa depression at hindi marunong mag-think positive palagi. Okay, so mamaya, tatanungin natin ang opinion ni Jim dyan. Advice lang niya, kahit konti lang. So ngayon, bago naman tayo dumating dyan, i-plug ko rin muna ang ating mga offices. Pero bago ang lahat, sa mga gustong mag-apply, mag-message lang kayo sa aming Facebook page at sigurado na message namin kayo pabalik agad. And sa mga gustong mag-apply, walk-in applicants. Ha? Pwede magsalita. Wait lang, may ginagawa ko. Oh my God. Siya lang yung guest na ganito. Gustong-gusto niya Hindi kasi gusto mag-interact. kong i-share kasi kanina, sige. bago pumasok sa dito Sige, sa pagbigyan. Madrid, tignan nyo ang saya dito sa Madrid, bakit kaya nyo? Sige, salamat. Pasakay ka pa lang sa elevator, paglabas mo ng elevator. Paglabas mo ng elevator, giniginaw ka na. Ganito kalamig dito sa Madrid. Dito So, sa malamig office. ang mga tao dito. Ganun Hindi. gusto mong sabihin. Ganito ka-comfortable dito sa office. Hindi ka pagpapawisan, I told you. And then, hindi ka maubos ng tubig dito kasi may nagigib lagi. Isa na ako doon, hindi kayo makukuhaw. Kaya mag-apply na kayo dito, ako bahala sa inumin nyo. Ano yung puso?
Hindi. Okay, so asan ako? Lagi siya nag-interrupt. So, ngayon, syempre, August na, August 6. So, ilang days na lang, August 24, magkakaroon kami ng upcoming event na keynote. Okay, so, sa next week or probably, hopefully this week, masabi ko na kung saan gaganapin ang keynote. Pero bago ang lahat, syempre, sa mga gusto pang mag-apply dito, sasabihin ko ang aming mga plug sa iba't ibang dako ng mundo. Okay, so sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House Tower, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. At open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, we are located at 2nd floor, Madrid Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. At malapit yan sa Town Center. At open yan from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, located kami sa Unit 318 Krisha Building, Horodo Avenue, Lahug, Cebu City. Open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, located at Unit 71, 7th floor, Price Tower Building, J. Pilaral Avenue, Davao City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Okay, wala na akong hininga. So, may bagong place kami, and then for sure, siguro, maghintay lang kayo dahil sasabihin namin kung saan yan. Kaya sa mga gustong, sabi nga ni Jim kanina, pagpasok mo pa lang dito, comfortable ka na. And gusto namin talaga comfortable kayo. Kaya, for sure, sa mga bagong darating at magiging parte pa ng pamilya namin, baka kayo mabinyag sa bagong place namin, di ba? Sino ba naman yung tao na ayaw magtrabaho sa magandang place at saka sa mga approachable na tao at a motivational na environment dito. Okay, so kaya naman, mag-umpisa ka mang mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Okay, so tandaan nyo yan, dahil totoo yan sinasabi ko, hindi ako nagsisinungaling. Okay, so ngayon, fast talk na, si Mr. Jimwell, Miss lang, tama? Miss lang, di ba? Ready ka na ba? Kanina pa. Ayan. Batiin mo naman sila, Miss Gwen. Hello po, Miss Gwen. Mr. Aaron, Mr. Paul, at saka si Miss Teresa. Hi, Miss Teresa! Hi, madam. Okay, so, fast talk na tayo. Mabilis to wala nang interruption. Only data, only rice. Only rice. Only kain, only budget. Only kain. Juice o soft drinks. Soft drinks. Chicken o pork chop. Chicken. Bulalo o sisig. Bulalo. Tapos umakit yung tiyan sa bulalo. Cream o Oreo. Or pwede both. Sige, Oreo na lang. Dapat isa lang. Cream o. Hindi pwedeng dalawang pinipili. Isa lang. Okay. Horror o romance o comedy? Yung romance na lang. Kasi lagi na lang comedy day. Para may iba naman romance. Okay. Old or modern music? Old music. Splendor o chess? Splendor. ML o COC? COC. Lag yung ML nakakainis. Matangkad o maliit? Sakto lang. Malit na siguro. Eyes o lips? Lips. Hello o goodbye? Hello, syempre. Is it now or is it never? Is it? I mean, now or never? Now. Who are you 5 years from now? Manager. Ay, gusto ko yun. Taas na ano. Where will I see you 10 years from now? Namumuno. Siguro nakita mo kung ano, naka-sunbathing dyan. Bakit sunbathing? Kala ko statwa ka na gano'n. Kung may isang bagay na ibibigay mo sa mama mo, ano ito? Bayad lupa. Siyempre, practicality. Kung may isang bagay o traits na ipapamana mo sa baby brother mo, ano ito? Damit. Traits na lang. At least na. Sige, yun yung kahit ano na, chocolates and toys, ganyan. Traits. Ano? Traits. Ugali. Okay. Siguro yung pagiging, akala ko traits. naging bobo ako nun, sige, ulit, kunyari walang nangyari. Kung may isang bagay or traits na ipapamana mo sa baby brother mo, ano ito? Yung siguro yung pagiging makulit. Kung may isang salita kang sasabihin sa papa mo, ano yun? I miss you. Oh.
Kung may gusto kang sabihin sa lahat ng mga taong hindi naniniwala sa kakayahan mo, ano ito? Manigas kayo. Grabe. Okay, so last, kung may isang bagay na hindi mo gagawing katatawanan, ano yun? Pagtrabaho, syempre. Oh, yan, di ba? Okay, so speaking of trabaho, sabihin, mag-advise ka naman sa ating mga millennials dyan na prone sa depression, na ano ba, para ba sila maging positive? How to maintain ang positive mind? Siguro yung... Kasi dumaan din ako sa ganun dati. Ganito na lang. Mahirap kasi yung lagi kang nag-iisa. Actually, minsan maganda rin mapag-isa, pero... Yung the point kasi na kaya nga andyan yung mga kaibigan mo, andyan yung family mo. Number one kasi sila, napupunta mo. Una-una dyan, family, syempre. Pero yung iba kasi sila, sabi nila, di ba, masarap kasama barkada, kaibigan, kasi nga, makakasama mo sila, makakainuman, masabi mo lahat ng problema mo. Pero at the end of the day, ang bagsak mo talaga is yung family mo. And then sila din talaga makakatulong sa'yo eh. Kasi magmula nung pinanganak ka, magmula nung tumanda ka, alam nila kung ano yung kainan at kalakasan mo. So ngayon, speaking of pamilya, nandun na rin naman tayo sa point ng pamilya. Sabihan naman natin sila na dito sa Madrid, pamilya tayo. Oo naman, Madrid Nation, matindi. Dito, matindi? dito ako nagkaroon ng parang feeling ko, 4 na pamilya at 3. Welcome na welcome. Yes. Okay, so bago ka humugot, syempre ipa-plug ko ulit ang aming offices sa iba't ibang parts of the world. Charot. Okay, so dito sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House Tower, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. Open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, located kami dyan, 2nd floor, Madrid Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. Malapit yan sa Town Center. At open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, located kami sa Unit 318, Crisha Building, Jorordo Avenue, Lahug, Cebu City. At open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, we are located at Unit 71 7th floor, Price Tower Building, JP Laurel Avenue, Davao City. At open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Kaya ano pang hinihintay nyo? Lagi kong sinasabi sa inyo to, mag-umpisa ka mang mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-isa. Okay, so ano pang hinihintay nyo? Marami pa kami mga activities like Pakay. Ano pa yun, Miss Kim? Pakay. Pasensya kasi, bago lang din ako dito. Pakay Sports Fest, kailan yun? September, tsaka yung excited ang lahat dyan sa Amazing Race. So, Amazing Race pala bukas, meeting ng mga TLs. Okay, sa Chatham Capedad. Okay, 2 p.m. to 3 p.m. Okay, so, ngayon huhugot ka na, ready ka na? Sige, ready na. Sige, bakit ganun, hindi sure? Oo, ready na, kahapon pa. Okay, so ngayon, ang hugot mo, ay wait, may tatanungin po pala muna ako. Top 3 na dapat tawanan lang. Top 3. Problema. Utang. Uy. And last but not the least, tawanan. Problema, utang. Ano pang dapat tawanan? Hindi tinatawanan lang, gano'n. Ano pa ba? Ikaw. Charot, joke. Siguro issue, parang mga ganun. Okay. So, top 3 bagay na importante sa'yo. Bagay or tao or kahit na ano. Siyempre, una, pamilya. Pangalawa, tirahan. Pangatlo, siyempre, trabaho. Okay, so last, top 3 dahilan bakit ka single? Charot. Top 3 dahilan bakit single ang isang tao? Kasi mayroon pa siyang mini-maintain na goals sa sarili niya. Ay, gusto ko yung goals. Humugot ka na. Ito na yung hugot mo. Sa mga nanonood dyan, pwede pa kayong humugot. Pwede niyo rin i-send yung hugot niyo dyan. Kasi malay niyo, diba, may prize na talaga. Okay, so ngayon, ang hugot mo, pwede silang humugot. Pwede niyo i-comment yung hugot niyo. Okay, so, itong hugot mo. Mahirap iwasan si crush, pero mas mahirap kung... Mahirap iwasan si crush, pero mas mahirap iwasan ang isang lugar na may nakatambay ng mga aso. Yung feeling na uuwi ka na kasi gabing-gabi na, magagalit na yung nanay mo,
Si Crush, ang daling iwasan, pumikit ka lang, di mo siya makikita. Oo nga. Pero yung mga aso dyan na nag-aabang, pag-uwi ka na, Gusto ko yun. pag pipikit ka, dyan pa rin Okay, so bumati ka na dahil malapit na tayong matapos. So yun, ulitin ko, pabating ko pala ang Team Bahay number 1, ang family ko dyan. Alam nyo na yan, sa Miss Lang family, and then sa mga close friends ko dyan, sa mga kalug. And then, yun lang. Always be safe. Stay safe. Anong safe? Oo, kasi maulan ngayon, baka may mga... Huwag dala ng payong ka mo, huwag nilang wawalain yung Huwag payong. niyong iwala yung payong ko. Yun. Sige, mag-ingat kayo lagi. Magbabay ka na. Bye-bye po. Mamaya kakanta ka ha. Seryoso. Hello! Si Mr. DM. Okay, so, ayan, so ipa-vlog ko tomorrow ang ating show. Bukas, okay, so abangan nyo, Chinita Lady, always blooming like a daisy. Yan ang ating description tomorrow sa kanya at pag-uusapan natin ang about sa K-pop. K-pop po sa kahit na anong Korean influence dyan. Okay, so abangan nyo yan kung sino siya tomorrow. Siyempre, galing dito yan sa Madrid. Nandito siya sa Madrid. So, maganda yan. Okay, maganda siya. At sobrang, siya CR body ko siya eh. Lagi ko siya nakikita sa CR. So, doon kami naging close. Ayan. So, ngayon, gusto mo ba kumanta? Sige, kanta ko. Parang prepared siya. Hindi, parang hindi ako Baka sabi ready. ko lang kanina, tapos biglang nag-search ka na. Hindi. May Hindi na siya tinignan na ako. nag-ready. Si Miss Kim, may... Seryoso ba yan? Meron ka bang babatiin? Hi. Okay, gusto ko yan. So ngayon babatiin, bumabati ako bago matapos ang ating show. 12:50 pa lang naman. Okay, so binabati ko si Engineer Adrian Amin. Halo. At saka pa-shoutout daw sa buong Madrid Nation at sa pamilya niya sa San Carlos City at ang kanyang labidabs from Virgilio Castro. Abangan niyo rin si Vio Castro next week. Okay. At maraming salamat kay Miss Kim dun sa mga technical at saka sa mga concerns niya dito sa ating segment at sa ating At syempre, our very own Miss Zenith Gatdula. Maraming salamat Miss Zen sa lahat ng mga payo mo at pag-uplift mo. Thank you so much. At syempre, thank you din kay Sir Ian Madrid. Halo, sir. Hello, sir. Good afternoon po. At si Sir Jonathan, maraming salamat. Balik na kayo dito, Sir Jo. Okay, maraming salamat, Sir Ian, sa lahat ng pag-guide mo sa amin at okay, abangan namin ulit ang iyong live training. Okay, abangan nyo yan, mga Madrid Nation. Okay, so binabati ko rin. Miss Kim, baka naman. Mr. Jan and Jam Panes. Hi, ate! Sa mga girls dyan, ang gwapo ng mga kapatid ni Miss Kim, di ba, ate? Ate Kim. Charot. Okay, so, ang gwapo kasi ng mga... ang gwapo. Ay, ito pala. Okay, may nakalimutan ako, Rupert. Hi, ayan. Nandun siya, busy siya. Tinitignan ng ating technicalities doon sa Kapidad. Ayan. Supportive tong dalawang to. So, maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok, nag-guide sa akin, at sana walang sawa kayong mag-heart at mag-wow dito sa ating every live segment. Sabi ni Mr. Silver Dangerous, pa-shoutout po sa Triggered Band dito sa Pangasinan. Halo, Triggered Band ng Pangasinan. Sana maka-jamming namin kayo. Okay. So, ayan. Oh my God, Mama. Nag-comment si Mama. Sabi niya, nandito yung payong mo, Jim. Sabi niya. Ano sasabihin mo? Iba po yan, tita. Iba pa yung payong niya, ma. Dalawa yung payong niya dito plus yan. Sa mama niya ata yan, Okay, nagulat ako dun. Ay, ma! Gulat ako dun, ma. Ginugulat mo kami. Okay, so ngayon kakanta ka ba? Seryoso? Sige, kanta ka. Oo, kanta ka kahit few Sige mo. lines lang, pampa-ending lang. Tumingin Okay, agad so si wala Miss Kim, na. parang ayaw niya eh. Ano kakatayin mo? Sabihin mo sa kanya para ma-play niya ni 12:52, maraming pang oras. So, maraming salamat, Madrid Nation at mga kamata sa lahat ng mga tumututok dito everyday. Maraming salamat at tumutok lang kayo at samahan nyo kami dahil hindi namin kayo bibigyan. For now, medyo kinakapa pa namin yung mga technical dito, technical something, chuchu. So, habang nagtatagal ng panahon may papangako namin sa inyo na mas gaganda pa ang aming programa para sa inyo. So, eto na. Okay, so maraming salamat. This is your one and only DJ, IE signing off. Babush!
Wala na ako mukhang iaharap dito mamaya. Siyempre, gayahin mo din si, Sir Brian, di ba? Di ko man maisip Wow! sa pagtulog, ikaw ang panaginip. Palabo man ang aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Rupert, samahan mo siya! Ako'y alipin mo kahit hindi pati. Aamin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasubig. Gusto ko magpakain sa lupa, wala na akong may harap sa labas. Bye ka na! Bye-bye. Babush! Ayoko sa